po, mainit. Bumili ko. So, nandito po kami sa Lions King. Po si Kai. Ako nakita. Pa, Bibi, anuhin mo nga yung kay Kranta. Bakit? Ba't dun yung sign? Come on, me. It's 4 day 4. 4 days ang putik. It's 4 day. It's 4 days. Oh, eto na. Aray ko. Ay, putang na mo bobo nga. Ako lang nahulog. Eto na pala eh. Ayan eh. Ako din. Easy boost lights. Putang ng lights yun. Gagawa ka yung butas-butas. Ha? Bilis na. Bago tayo. Ay! Gago? Zoom in lang pala yung kanano. Sobrang zoom in. Aray ko. Linis ng tubig ha. Puta sa Thompson Park ang dumi. Ang linaw no? Naglakad tayo. Malayo pa ba? Bis wala pa tayong 2 minuto. Balik na tayo kayo. Balik na tayo. Kung ganito sana yung daan kahapon. Ganito naman yung pabalik. Masaya naman yung yung bato-bato. Eh putang na bato-bato yan. Sakit sa paa. Takbuhin kita. Stigman. Bulbul. Yung ligo tayo? Paano yung ligo? Nag-rock-rock tayo dito!
Tell us about your experience. Bowling? Hindi yata dinig yan. Ingay. Tignan niya. Tignan ko lang. Alam namin, takot sa ball. Thumbnail. Yeah! What up? Lian! Cedric, papunta doon, hindi papunta dyan.